Hindi yan marunong. Tumakbo mabilis. Kabayo yan eh. Ugis ti sa bayo. Marat takot! Matagtaw ko niyo! Ata, pinagtripan yung tupay laing namin. Anangay, kinamat na kayo tuloy. Kuro si Tamoy, pinagtripan tayo na. Kaya pa'y, kinayat na mait. Hantamit nga pinilit suna. Sa bagay Kung gayam, apa ako may bagam kanya tatay. Nagmayat ti beauty boy. Supay ang sarap sa mata. Ang kisa pa mata mo, urmo mo tayo kita. Di ko adi. Mayat ti tambay ito ya. May tadag iti root yan ay. Green na green. Winya Rod France. Agito iti kayat mo, di ba? Antikis toy? Press na press. Padasa mga Araban na gito yung Root France. Tama kakita kami man tayo Arab. Apa niya pinagkunayo kanya? Kabayaw? Candidate number 1, Mitring ang pinagpala! Oh, gunyang ikaw naman tapos na ako. Oh, sige. Ganyan. Yan. Ganyan. Ihampas mo yung pet mo, ganyan. Candidate number 2, gunyang ang pinagbareta! Bakit naman pinagbareta, gunyang? Sabi mo, pinagpala ka eh. Di ako naman pinagbareta. Bagtit to. Tara na nga! Anong mali doon? Pala siya. Bareta ako. Diba? Tama naman ako. Naglang to kita rota yan, Rice. Isupay Solve man natin Birok pa yung tatida ng mata, boy. Madimot siguro boy. Pasadubot ko. Supay Pagkasi ka pa, inara brother. Ugis ti sa bayo mo. Nagadungay parami diyo kastoy pay. Kaya may lang mo makakita ti kabayo nga mga manti sa mi boy. Diba? Supay bagay mo mit France. Mabaling kustunan. Nakaduak nga rutan. Ni, apay pastor yung matunan. Ginawa niyo naman ng kalabaw yung tao. Agita na iduwa. So dati making pakanat poy. Hoy, Andres! Tanggalin mo na to, mamaya umiyak yan. Paano ba umiyak ang kabayo, gunyang? Paano ba? Ganun ba? Tiyak kaya tin. Total, pinagbigyan ngayon ng dress back. Salamat France. Kayang-kaya mo talaga. Aging kabayo? Oh, sunatan. Apa nga rati kayo? Wala lang. Naglalakad-lakad lang kami. Kayo, anong ginagawa niyo dito? Wala lang din. Patayo-tayo lang kami. Ako, hindi niyo tatanungin. Mangkala ka ditiruot dita.
Hoy, may train. Tama na. Total, andito naman na kayo. Baka naman. Ano, di Baak? Tell me. Ano yun, Baak? Sabihin mo lang. Mabalin. Sige, latang duwan. Ay, madagbali na, Sakti mo na. Bakit pwede yung ganon? Porkit ikaw yung naunang sumagot. Ako na lang, Baak. Nya kita giti nga duwan na ya. Kasla kay lagmayangan wang. Please shut up. Oh, kisti sa bayo. Naggulo kayo. Awan, tibag akon. Takit ti kong kunak kanyayaw. O ang tumot tigpaabak kanyayaw. Para tuyak tumot gaming ka. Huyo. Huyo din kayo. Tara na, Gunyang. Rumampa na lang tayo. Mas maigi pa nga. Ikaw, Franz, gusto mo rin bang rumampa? Hindi yan marunong. Tumakbo mabilis. Kabayo yan eh. Ugis ti sa bayo. Marat ako. Matagtaw ko niyo. Ata, pinagtripan yung tupay laing namin. Anangay, kinamat na kayo tuloy. Kuro si Tamoy. Pinagtripan tayo suna. Kaya pa'y, kinayat na mait. Hantamit nga pinilit suna. Sa bagay Kung gayam. Apa ko may bagam kanya tatay. Awan, mabalin ko na lang. Oh, kisi sabam. Bala. Kita ka man lang na Boy, panamon ngay. Apa nagtumagkay, sumurot ka? Ha? Ay, si kalatan na. Makahoy, di magayang. Makapidot ako matimalita ya, tapos sa dukargana. Tadapagilok. Gusti sa bana, dan sama sa mob eating. Mapaning.